Hi guys, good morning. Magha-harvest na naman ngayon si mama ng kanyang mga gulay. Usually every other day siya. So kahit pa paano meron na namang mga bunga. Yung mga nakuha nating kamatis ay na-freeze ko na, saka yung maraming green beans naibigay ko na rin sa office mate ng asawa ko. So yung kukunin niya lang ngayon ay yung mga okra saka yung mga kamatis. Kasi yung okra dapat ma-harvest mo ng every other day, otherwise ano na siya, matigas. So ayan. Gagawa ako ng pakbet ngayon. Nakabili ako ng kalabasa kahapon. So gagawin nating pakbet. Ayun guys, ang tataba ng ang tataba ng okra. Etong gantong variety, hindi siya ganoon hindi ganoon kadami yung bunga. So guys, dito lang kami sa likod bahay. Mahangin. Mabilis lang dumami yung bunga ng green beans. Kailangan mong kunin every other day kasi tumitigas na siya. Tingnan mo. Masarap to pang pansit. Sa atin sa Pilipinas, ang mahal nito. Ang mahal daw ng gulay ngayon sa Pilipinas. Kapirasong talong. Yung gantong kamatis kukunin na rin namin para pahinugin na lang. Hindi pa siya ganun kahinog. Ayan guys, marami din siyang bunga. I think pipitasin na namin yung iba kasi magulang na. Ang liit-liit ng puno pero may bunga siya. Yung aming kamote, ayan pa lang Ayan yung ating siling labuyo or yung Thai sili.
So guys, tapos na si mamang mag-harvest. Ayan na yung mga na-harvest niya. Oh. Ito, oh, ang daming sili. Kamatis na medyo green pa. Kinuha na namin para masarap yung crunchy pag kinain mo siya ng hilaw lang. Yan, maraming green beans. Saka yung okra. Gawa tayo mamaya ng pakbet. Bye guys. Thanks for watching. A few moments later. Hi guys. Gawa tayo ng pakbet. Galing sa garden natin. Ito yung mga galing sa garden natin. Oh. Pwera dito sa ating squash. Binili ko lang yan.